Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Rowena Vihandre, Champagne Corti, Katrina Duque, Rhea Ruby, at kay LJ Ayoste. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose. Natawagin na lang natin sa pangalang Lenny. Taong 1988. Kalibo, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbabakasyon si Lenny sa bahay ng pinsan niya dito sa Kalibo, Aklan. Mag-aapat na araw na siyang nagbabakasyon dito nang dumating yung isa pa nilang pinsan na si Fatima. Tubong Manila itong si Fatima. Lumaki sa simbahan. Si Fatima yung tipo ng dalaga na tahimik, mapag-obserba, palangiti, at palagi lang nasa isang sulok. Sa kanilang magpipinsan, itong si Lenny ang pinakamakulit. Siya yung nagpapasaya sa grupo nila. Pero nagbago ang lahat ng yan nung dumating sa bahay na pinagbabaksyonan niya, si Fatima. Unang salta pa lang nito ni Fatima sa bahay nila, umaarte na siya ng weirdo. Palagi siyang nakatitig doon sa kwarto sa itaas kung saan nagkukwarto si Lenny. Napansin ni Lenny yan, gawa ng kasama niya palagi eh. Tapos kapag nagkukwentuhan sila, bigla na lang itong tumitigil sa pagsasalita. Tapos tutulala sa itaas. Nung mga una niyang inaastayan, di naman pinapansin ni Lenny. Pero nung pangatlong araw na nito sa bahay, tinanong na niya. Ang sabi niya, "Fatima, ano bang tinitingnan mo sa kwarto ko? Gusto mo ba doon na lang matulog? Ganda na nga ng tinutulugan mo eh, sa kwarto ni Nini." Ang sabi ni Fatima, "Hindi mo ba nakikita? Merong sumisilip sa kwarto mo. Mahaba yung buhok. Tapos galit." Ang sabi ni Lenny, "Tinatakot mo ba ako? At saka wala nang tao sa taas, uy. Nasa labas na lahat." Si Fatima hindi pa rin inaalis yung pagtitig sa kwarto niya kahit kausap siya nito. Nakatuon pa rin ang pansin niya doon sa kwarto. Magsasalita pa si Lenny nang bigla siyang pigilan ni Fatima. Ang sabi nito, "Shh! Tingnan mo." Pagtingin ni Lenny sa itaas, may nakita nga siyang nakadungaw doon na mahaba ang buhok, sunog na sunog ang muka, at meron yung pulang-pulang mga mata. Nakadilat ang mga mata nun na para siyang sinisindak. Sisigaw na sana si Lenny nang takpan ni Fatima yung bunganga niya. Ang sabi nito, "Huwag kang sisigaw. Mabubulabog mo sila." Inalis ni Lenny yung kamay ni Fatima at sumigaw siya ng, "Nini, Nini, may aswang sa kwarto ko." Ang sabi sa kanya ni Fatima, "Sabi ko huwag kang sumigaw. Ano bang ginagawa mo?" Takot na takot talaga si Lenny nun. Halos hindi na niya marinig yung iba pang sinasabi ni Fatima.
Maya-maya pa, dumating si Nini kasama pa nung ibang nakatira doon. Niyakap nila si Lenny kasi mukhang hihimatayin na dahil sa takot eh. Tanong nila dito, anong problema? Bakit? Habang umiiyak, sinasabi ni Lenny yung nakita niya sa itaas. Para mawala yung takot niya, sinamahan siya ni Nini sa itaas at sinabi sa kanyang wala namang tao doon. At saka, ang aga-aga aswang? Ano ba yun? Pero klaro kay Lenny kung ano yung nakita niya. Nung kalmado na ang lahat, nagpaalam si Lenny na baka pwede siyang makitulog muna sa kwarto ni Nini. Tabi sila ni Fatima. Wala namang problema yon kay Fatima. Ayos nga yun eh. May katabi siya sa kama. Sama-sama silang magpipinsan sa iisang kwarto nun. Kinagabihan, nakaupo sila sa kama ni Nini. Pinagkukwentuhan nila yung nakita nilang dalawa ni Fatima. Ayon kay Fatima, ilang araw na niyang nakikita yun doon, napasilip-silip. Kaya nga ayaw niyang umaakyat sa kwarto ni Lenny eh. Natatakot siya. Mas lalo na ngayon dahil nabulabog na yon ni Lenny. Baka manggagambala yon. Si Nini naman, tawang-tawa sa kinukwento ni Fatima kasi buong buhay niya wala naman silang naranasang kakaiba sa bahay na yon. Tsaka yung kwarto sa itaas, dati niyang kwarto yon. Wala naman siyang naramdaman kahit konti. Si Lenny tahimik lang. Nakikinig lang siya sa usapan ng dalawang pinsan niya. Sa pagtagal ng kwentuhan, nalipat na sa iba yung usapan nila. Nawala na yon sa kababalaghan. Nagtatawanan na sila nun. Pinag-uusapan nila yung mga nakakatawang nakaraan nila. Nang bigla na lang, bumukas yung pintuan ng kwarto ni Nini. Rinig na rinig nilang tatlo yon. Napalingon sila sa pintuan. Tinitingnan nila kung sino yung papasok. Pero wala. Ang matindi pa nito, sumarado ulit yung pintuan. Banat ni Nini, "Hala! Ayan na yung mga multo!" Sabay tawa. Ang sabi sa kanya ni Fatima, "Huwag kang magbibiro, Nini. Nasa loob na sila ng kwarto mo." Si Nini at si Lenny natatakot na. Kasi ang weirdo talaga ng inaasta ni Fatima eh. Ilang segundo ang lumipas, bumukas na naman yung pintuan. Pagtingin ni Nini at Lenny sa pinto, meron silang nakitang nakasuot ng itim. Buhaghag ang buhok. Napakaitim ng muka. Walang tigil na kinakalampag yung pintuan habang paulit-ulit itong nagsasalita ng, "Alis! Alis! Alis!" Partida, nakabukas ang ilaw ng kwarto nila. Tilian silang tatlo nun. Ilang segundo ang lumipas, nawala yung nakaitim sa pintuan nila at dumating yung mga magulang ni Nini. Kinuwento nila kung ano yung naranasan nila. Pero hindi naniniwala yung mga magulang ni Nini. Ang sabi pa nito sa kanila, kakakwentuhan nila ng mga nakakatakot, kaya kung ano-ano ang nakikita nila. Dapat tigilan na nila yon at matulog na lang sila.
kahit anong sumbong at kulit nila sa matatanda, wala. Hindi sila pinapakinggan. Makalipas ang 1 linggo, tuluyan nang nawala yung takot sa kanilang mga isip. Balik na sila sa mga dati nilang gawi. At si Lenny, balik na sa kwarto niya. Normal naman ang lahat nun. Hanggang isang gabi, merong okasyon sa bahay nila nun. Medyo maraming tao at may mga nag-iinuman sa baba ng bahay at sa labas. Nung lumalalim na yung gabi, nakaramdam na ng antok itong si Lenny. Nagpaalam na siya sa mga pinsan niya na mauuna na siyang matulog. Naparami kasi yung kain niya, kaya nakaramdam siya ng antok. Nung nasa kwarto na siya, wala na siyang ibang ginawa, kundi rumekta na ng higa sa kama niya at pumikit. Antok na talaga eh. Kasarapan na ng tulog niya. Nang naramdaman niya na sa 2 paa niyang nakausli sa kama na merong humihila sa kanya. Bilang antok na antok, sinisipa-sipa niya yon para tigilan na siya kung sakaling isa yon sa mga pinsan niya. Pero ayaw tumigil. Nagsalita na siya ng, "Ano ba? Inaantok na ako eh. Huwag na kayong magulo." Sumagot yung humihila sa kanya ng, "Ano ba? Inaantok na ako eh. Huwag kayong magulo." Makapal at garalgal ang boses nung humihila sa mga paa niya. Napamulat itong si Lenny at nawala yung antok niya. Alam niya na hindi yun isa sa mga pinsan niya. Dahan-dahang inaangat ni Lenny yung mga paa niya papasok sa kama. Yung kumot niya rin, unti-unti niyang tinatalukbong sa kanya. Habang ginagawa niya yan, nagdadasal na siya ng Ama Namin. Paulit-ulit niyang dinadasal yan. Pero nung pangatlong ulit niya, merong sumabay sa kanya sa parte ng Ama Namin na, "Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At salamat sa kakainin ko." Matapos sumabay sa kanya niyan, hinawakan nito yung dulo ng kumot at hinila pababa. Kitang-kita ni Lenny yung mukha nung demonyong nasa ibabaw niya. Babae yun, nakaitim, buhaghag ang buhok, at napakaraming tinik-tinik sa mukha. Tumili siya ng pagkalakas-lakas nun, hanggang sa nawalan siya ng malay. Nagising na lang si Lenny. Hawak-hawak siya ng 3 lalaki at merong pari ang paulit-ulit na nagwiwisik sa kanya ng kung anumang likido yun. Pakiramdam ni Lenny, ang lamig nung likido. Para siyang yelo na tumatama sa balat niya. Nung nakamulat na siya at nakakausap na siya ng maayos, tumigil yung pari sa ginagawa nito at binitiwan siya ng mga lalaking may hawak sa kanya. Unang-unang tanong ni Lenny, anong nangyari? Niyakap siya ng mga pinsan niya, pero walang sumasagot sa tanong niya.
Ang sabi sa kanya ni Nini, "Len, sinapian ka." Tanong ni Lenny, "Ha? Sinapian ng ano?" Sagot ni Nini, "Hindi ko alam eh. Sila tatay ang kausap tsaka yung pare." Habang nag-uusap sila, narinig nila na nagsasalita yung pari na bukas na bukas, bibindisyonan ulit yung bahay na yon at magsasagawa siya ng misa sa baba ng bahay nang matupad nila yung hinihiling ng mga nakatira sa bahay. Matapos yan ay nagpaalam na yung pari sa kanila na babalik na lang siya bukas. Si Lenny naman, pinatulog muna sa kwarto ulit ni Nini. Tabi-tabi na silang magpipinsan. At sa pagkakataong ito, meron na siyang katabing Biblia sa higaan niya. Nung nasa kwarto na silang magpipinsan, napagkwentuhan nila yung nangyari kay Lenny. Ayon dito kay Nini, nagkakatuwaan ang lahat ng tao sa bahay nila nang bigla siyang tumili. Nagtakbuhan sila sa taas para tingnan kung anong nangyayari sa kanya. Nadatna nilang nakaupo siya sa kama, nakayuko, tapos nagsasalita ng mabilis. Pag-angat ng ulo niya, puting-puti yung dalawang mata niya, tapos nakanganga. Lumusob si Lenny papunta sa nanay ni Nini. Buti na lang nahawakan yun ng tatay niya. Tapos niyan, paulit-ulit na nagsasalita si Lenny ng, "Alis! Alis! Alis!" Buti na lang merong taga-simbahan silang bisita at yun ang nagsabi sa kanila na sinasapian ng masamang espiritu si Lenny, kaya mainam na tawagin niya si Father. Pagdating ni Father, kinausap niya yung nakasapi kay Lenny. Galit na galit yun dahil matagal silang nanahimik sa bahay na yun. Nagkaroon lang sila ng sapat na lakas nung dumating si Fatima. Marami pang tinatanong yung pari pero piloso po yung nakasanib kay Lenny. Sinasabayan pa nito yung pari sa pagdarasal na ginagawa niya. Alam nung pari na wala siyang magagawa nung mga oras na yun. Kaya tinanong niya kung ano ba ang gusto nila. Ang naging sagot nung nakasapi, "Ipagdasal niyo kami at iparamdam niyo sa amin ang presensya ng Diyos." Matapos magsalita nun, bumalik na sa wisyo itong si Lenny. Nang marinig yan ni Lenny, talagang hindi siya makapaniwala. Pero nangyari na eh. Matapos ang kwentuhan nila, natulog na sila. Wala namang nanggambala sa kanila nung gabing yon. Kinaumagahan, nagising sila kasi may narinig silang nagpapatunog ng kalembang. Kasabay nung kalembang, merong nagsasalita ng mga dasal. Paglabas nila ng kwarto, si Father yon. Binabasbasan na yung bahay nila. Matapos ang pagbabasbas, nagsalansan sila ng upuan sa ibaba ng bahay hanggang sa may labas. Tapos si Father nagsagawa ng misa. Matapos ang araw na yon, ni katiting na paramdam, wala na. Nagmistulang magaan din ang ora ng bahay at bumalik na sa dati ang lahat. Hanggang sa umuwi na itong si Fatima at Lenny sa kani-kanilang mga bahay. Yung bahay nila Nini, naging mapayapa na. Mula nung nagsagawa si Father sa kanila ng isang
Misa. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, may mga ganyan talagang klase ng tao. Yung katulad kay Fatima. Meron silang aura na kayang magbukas ng portal ng mga nakatira sa kabilang dimensyon. Alam nyo yon? Yung kahit wala silang ginagawa, nabubuksan nila. Di naman siya instant na bukas. Unti-unti rin. Tapos kalimitan sa mga yan, merong mga third eye o hindi kaya medium. Regalo din yung ganyang katangian. Pero syempre, hindi naman natin malalaman sa sarili natin na meron tayo niyan. Unless may manggagamot o albularyo ang magsasabi. Pwede rin yan malaman ng isang mangkukulam o wikan. Magagamit kasi nilang instrumento yung tao na yon sa mga panggagamot nila. Tsaka sa takbo ng kwento, mabuti na lang humiling kay Father yung nakasapi ng padasal, no? Kasi bibihira yung ganun eh. Lalo pa yung nakasanib kay Lenny. Papunta na kasi sa demonyo yun eh. Pero syempre, alam naman nating lahat na walang makakatalo sa salita at aral ni Ama. Kahit sino titiklop dyan, di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.